Hey, that's right, it's Bella. And sorry kung may naririnig kayong parang list. Kasi may ring quarantiners ako kakalagay lang. Kasi alam niyo naman ako. I think na-mention ko na naman yun sa ibang videos na tinatamad ako mag-retainers minsan. So ayan, nagpalagay na ako ng permanent retainers. Kasi diba sayang din yung 2 years ng pag-braces ko. But anyway, for today's video, magla-Lazada haul ako. Siguro next week, mag-film din ako ng ukay-ukay haul. Kasi tinanong ko yung friends ko kung gusto nila mag-ukay. Pero within pa lang naman kami mag-ukay. But anyway, since gusto nyo nga ng haul, I'll be doing a Lazada haul today. And tagal ko na itong gustong i-film. Like, yesterday lang to dumating. So ngayon, I finally have time to film this. Actually, 10 items yung binili ko, pero yung isa nag-cancel. Tapos yung isa ay hindi dumating. Pero pina-refund ko na naman yung items na yun. Kaya kung gusto nyo makita yung mga binili ko, just keep on watching. Okay, mag-start tayo dun sa pinaka-favorite kong... Actually, lahat to hindi ko pa ito na-fit. After ko ipakita sa inyo, iti-try on ko. And I'll share you my thoughts. Pero... ito yung pinakauna kong parang feeling ko bet ko kasi maganda yung material niya. And I saw this from Ate Tony Sia. Hello, Ate Tony. Pero nakita ko kasi ito sa Instagram story niya. Tapos, hindi, actually sa IG post niya. Tapos, nag-post siya ng IG story na may link to this top. And guys, damang ganda. This is so me kasi... like, ever since, crop top talaga ako. Super trendy ng mga ganito. Like, I saw Nadine wearing this kind of top. I got it in the size small. And I got this for 315 pesos. And yung kinuha kong size ay small. Kasi nga, medyo payat ako ngayon. Hindi na ako nag-workout, guys. Hindi na rin ako nag-diet. Pero papayat ako ng papayat. Mga pinili ko, puro top. Siguro sa next haul ko, or siguro sa ukay, maghanap ako ng mga pants. Kasi madami na ding fans na hindi kasya sa akin kasi lumuwag. But anyway, I really like how this looks. Tingnan na lang natin sa try-on. Malakas naman kutob ko na maganda yung fit nito. Kasi, like, yung tela niya, makapal siya, guys. It's too small for me. So, maybe kukuha ko ng medium. Kasi maganda naman tela niya, guys. Pero sobrang sikip nga lang niya dito sa kilikili ko. Medyo kumukulubot yung dito. Maybe pag kuhunin ko to sa medium, ang ganda na niya. Sayang, diba? But siguro pag mas payat ka sa akin, then kasya to sa'yo. Okay, the next one. Ito, this top is out of my comfort zone kasi medyo iba yung kulay niya. Pero sa picture kasi sa Lazada, like, medyo muted yung kulay. Pero, like, in person, it's much more vibrant. Pero iba kasi yung tala niya, guys. Parang furry, parang ganun. If ever magkaka-travel ako this year, na medyo malamig, I can wear this. Kasi it's a cardigan na may botones. But I'm not gonna use this as a cardigan. Wait, may botones. Ayun, may botones nga. I'm not really gonna use this as a cardigan. I'm gonna use it as a top. Parang ganito siya. Parang yung other top. Pero long sleeves siya. And manipis naman yung tela niya. So I think I can wear this here in the Philippines. And guys, I got this for 290 pesos. Okay guys, ito, ang ganda nito. Siguro perfect to for Japan or basta out of the country kasi mainit na yung tela niya. Pero yung fit niya, super comfortable. Yeah, tamang-tama lang yung size niya sa akin. Okay, next is another cardigan. And guys, like, ang dami ko kasing napapanood na Paul Slate Tea. Tapos puro cardigan yung binibili nila. Ang ganda kasi guys ng itsura ng mga cardigan like nowadays. Like, medyo trendy na ulit siya. Tanda ako nung nag-declutter ako. Di ko alam ko sinama ko yun sa video ko dati na I'm decluttering my closet. Pero dineclutter ko yung mga cardigan. Which is sayang kasi there are other ways naman pala to style it. Like, dati kasi I used this as a jacket. Pero pwede na ngayon as a top. And I got it in... white. I was debating nga kung kukunin ko yung black or white. Pero, like, sa closet ko kasi ngayon, puro black na. Tapos yung isang hindi dumating, guys. Lilac yung kulay nun. And gusto ko kasi talaga bumili ng ibang kulay na damit. Pero, ayun, hindi nga siya dumating. Ito naman, guys, medyo manipis yung tela niya. Pero I got this for 377 pesos. Ayan, crop din siya. Okay, this is the next one. Medyo masigip siya dito. Sa arms. And again, sana nakakuha ako ng bigger size. Siguro mga medium nga ako. And may butas siya dito kanina. Nakita ko. Oh, here. Kita niyo ba? Ayan, may butas siya. So, siguro pag kukuha ko ng medium nito, I'll get black and white. Kasi maganda naman siya, guys. Sana lang talaga yung size. Next is a dress. And it looks similar naman dun sa picture sa Lazada. Pero I wasn't expecting na ganito yung tela niya. I was expecting na parang medyo flowy, ganun. Feeling ko naman maganda yung fit nito. Ito, 389 lang to. Since magsa-summer na din, ay, may zipper pala siya! Since magsa-summer na din, gusto ko mag-invest sa mga dress, Kasi minsan lang talaga ako mag-dress. Tapos ganito yung patterns niya. Malilit lang na flowers. Sayang din tong dress kasi yung pattern niya, I think mas malilit yung pattern dun sa picture. Tapos medyo weird dito sa neckline kasi ano ba to? Tapos ata Nutella. Tapos medyo labis din siya dun sa armpit. Like natatamaan yun yung armpit ko. Also, hindi siya flattering sa body ko. So ayan, this is another fail. I got something similar to that, pero blue naman. Pero ito yung feel ko na hindi masyado maganda yung fit. Kasi medyo iba yung itsura niya compared sa picture. Pero ayoko muna i-judge kasi hindi ko pa siya nasusuot. So, ganito yung itsura niya. Off-shoulder kasi to guys. Tapos ito itatali. Let's see kung babagay to sa akin. Siguro yung medyo difference lang nito dun sa picture ay yung neckline. Kasi parang pag ganun yung nasa picture. Pero ito kasi parang straight lang. Medyo mahal to compared dun sa green dress. 395 pesos to. Guys, maganda sana yung dress na to pag body fitting siya. Pero guys, tingnan niyo pag hindi ko siya hinahawak sa likod. Hindi ko ba itong dress na to? Mas maganda nga siya pag fit. Kasi sa picture fit siya eh. But ayan, this is a fail. Ito, hindi ko rin... Ayan, naputol. Ito guys, hindi ko rin in-expect na ganito yung tela. Kasi kala ko medyo like... How do you explain mga tela ba? Basta yung smooth na tela, parang nakakaiba siya. You can singe it kasi. Kaya siya may tali dito. And I got it in like this muted green na color. I think parang gray siya sa camera. Hindi ko alam, colorblind ba ako? Dahil pala pinaplansya ko ito bago ko i-try on. Sana maganda yung fit nito kasi ito ata pinakamahal na binili ko. 572 pesos. Mahal pala to. So sana maganda fit niya. Okay guys, gets ko na yung top na to. Kasi pag hindi mo talaga suot, parang mapapagalan ka. Pero ganito pala siya. Like, may dalawa kasing tali dun sa baba. So you just have to singe it. Kung hanggang saan mo ba gusto yung pagka-crop. Sorry, hindi ko na siya napaplansya kasi na yung panggagawin. Ayan! Maganda ba? May bibilhin din dapat to na parang ganito, pero shirt siya. Pero, mahal na kasi ng bill, so ito na lang. Worth it naman pala yung 500 pesos ko dito. Hindi na ata pantay yung pagka-singe ko, pero okay na yun. Sa picture kasi nakalawit yung tali. Yun kasi yung uso, pero you can hide it pag ayaw mo nun. Okay, next one. It's another white top. Ayan! Gusto ko sana bilhin yung black nito. Pero ang sabi ko kasi, huwag muna ko bibilhin ng mga same kind of top pero iba't ibang kulay. Kasi malay mo pag dumating, hindi maganda yung quality. So pag maganda quality nito, saka ako bibili ng black. But ito yung trendy na top na nakikita niyo sa mga Instagram shop. And it's a bodysuit. Yan yung mga gusto kong top, mga bodysuit. Off-shoulder din siya, and tinatali din siya sa harap. And di naman ganun kanipes yung tela niya. Medyo may dumi nga lang siya sa sleeves. Pero, let's see, kasi pwede naman ito labhan. Sana hindi siya sobrang mancha. I got this for 374 pesos. Guys, super ganda ng fit nito. Okay na okay siya sa akin. Hindi ko alam kung tama ba yung pagkatay ko, pero... So nice. Okay, bibili na talaga ako ng black nito. Ito na, last na to guys. Sayang din yung isa kong nahanap na order. Ano siya, cropped na blazer. Like, super nakakaiba siya. Anyway, ito na yung last. And once again, puff sleeves siya. And hindi ko in-expect na ganito din yung tela niya. Pero mukha lang mong maganda yung tela. Makapal. So, yan, puff sleeves. Tapos crop. Tapos black lang siya. O, oh, diba guys? Be proud of me. Ito na yung black item na binili ko. I got this for 444 pesos. Guys, sobrang ganda niya. Ang ganda din ng fit. I mean, hindi siya super like hapit dito sa arms. Kita niyo ba? Pero okay lang, comfortable siya. And yung puff sleeves din. Ang ganda! So nice! So yeah, that is it for this Lazada haul. Sana nagustuhan niyo. And if you guys want more hauls from specific shops, or from the Ukay, or from Taytay, then let me know down below. And guys, don't worry kasi ililink ko lahat ng mga links ng mga clothes na binili ko sa description box. If you guys haven't followed me on my social media like Instagram, Twitter, and Facebook, all the links will be down below. Nandun na rin yung official Facebook page ko guys. And dun sa mga nag-DM sa akin na may nag-a-add sa kanila na Arabella Reselis, or That's Bella, or kung ano mang Facebook page yan. Hindi ako yon kasi never ako nagsasend ng friend requests sa Facebook. Basta guys, yung official link ng Facebook page ko will be down below. And guys, don't forget to subscribe to my channel and i-click nyo na rin yung notification bell to be notified whenever I upload a new video. I'll see you guys at my next one, and don't forget, you're That's Bella amazing. Bye! Bye! Bye!